Magandang araw mga kabalen, ito ang Spotlight with JM De Jesus. At nagbabalik tayo sa bagong episode at makakasama natin a close friend of mine. Palakpakan naman natin, Miss Zarina Giao. Ayan, Za. Hello everyone. Hello po sa lahat ng mga manonood and shout out sa aking parents. Hello po. And sa mga viewers natin here sa studio. Good morning. Balik ka na energy. High level. Yes. Kumusta ka naman ngayon? Kumusta ang buhay ng isang Zarina Giao? So far, so good. Balik pageant, pero I'm trying to escape or trying to build a new kind of life dahil parang gusto ko nang mag-retire din sa pagpa-pageant, pero because of my friends like you and Dugs, ayan, medyo sumusulot pa rin sa loob na pageant. So, sinasabi po namin, hindi po siya magre-retire muna. Kami So, na po madaling nagdidesisyon salita, para hindi sa pa. kanya. Pero, Za, gusto kong balikan, napagkakwentuhan na natin kung paano ka nag-start sa pageantry. Yes. Pero, hindi alam ng mga nakararami kung paano ka ba nagsimula. Paano ba unang nagsuot ng heels at rumampas sa entablado ang isang Zarina Giao? Ilang taon ka? Anong pageant ito? Sino naka-discover sa'yo? So actually, yung pagpapageant ko, na-discover talaga ako ni Mother John Paul Vadang Flores. He's from Florida Blanca. Pero ever since, nung student pa lang ako, yan, mahilig na si Mama, isali ako sa mga pageant, mga beauty contest. Gandang-ganda si nanay mo Yeah, sa'yo. money contest, actually. Okay. Talagang ibubuhos niya lahat. Ayun. Tapos, yun, parang nakakita ng potential yung mga fairy godmothers. So, tinrain nila ako at the age of 15, if I'm not mistaken. Nagsimula na akong mag-pageant. Dumadayo ako sa ibang barangay. Nagjo-join ako ng pageant. Na-experience ko yon. Yung whole team kami. Tapos, sasali kami sa isang malakihang pageant. Ganon. Tapos, from that day, na-build yung confidence ko. Sumasali na rin ako sa mga school pageant, hanggang sa local pageant, municipal pageant, and also national. So, ang tawag kasi dun sa ginagawa ni Zana, sumasali dun sa iba't ibang pageants ay isa siyang kontesera. Yun yung Yes, term na tawag, di ba? actually. Kontesera. Pero nung pumasok ka na dun sa mga mas madalaking pageants like Mutiani Kapampangan, yun yung, or yung mga municipal pageants, ito kasi provincial na din, may may extra pressure kasi ang mga makakalaban mo mga kapwa kontesera mo na nanggaling dun sa ibang parte ng Pampanga. So, ang una mong sali is 2019. sa Yes. Mutiani Kapampangan. Ano yung kumbaga difference noon dun sa mga sinasalihan mong pageants, dun sa mga dinarayo mo? Kasi ito, pangbigatin na to, MNK to Aha. Actually, nung time na yon, parang hindi naman talaga ako aware kung gaano kabigatin yung pageants. Kasi pag ako kasi sumasali, ina-enjoy ko lang siya. So, tsaka bata pa ako noon I was just 18, 19 years old. So, feeling ko wala pa talaga yung pressure sa akin. So, pero yung difference nun is na-mold talaga yung pagiging beauty queen ko. Marami akong natutunan from my past co-beauty queens. Ayan, yung mga nananalo. Lahat ng mga hindi ko napanalo, lahat meron akong lesson doon. So, tinitake note ko yung lahat. The next time I join, ina-apply ko sa sarili ko. So, ganun yon. Gusto ko malaman gaano ka katangkad. 5'9". 5'9" without heels. Without heels. So imagine pag nag-heels pa siya, aabot na siya ng mga 6'5". Hindi naman. So ngayon, after ng Mutiani Kapampangan ng 2019, eto na. Sumali ka ng Binibining Pilipinas. Yes, sumali ako ng... So, sinong nag-udyok sa'yo na sumali ng Binibining Pilipinas after ng Mutiani Kapampangan? Kasi sa lahat po ng mga nakikinig sa atin, nanonood, ang Binibining Pilipinas is isa dun sa mga pinaka-major na pageants dito sa Philippines. So, anong naging decision mo? Sasali na ba ako? Like, this is a very, huge step dun sa career mo This is Binibining Pilipinas, wherein yung mga makakalaban mo, may mga returnees, Yes. may mga titles na din. So, kumusta yung journey mo sa Binibining Pilipinas?
Actually, yung journey ko sa Binibining Pilipinas, right after talaga siya ng Mutyaning Kapampangan 2019. Walang pahinga. Yes, naalala ko on that night, pumasok ako sa backstage with the judges, si Bea Rose, Santiago. si Bea Rose Miss Santiago, International, oo. si Rachel Peters, Miss Mutya Universe Datul, Philippines, at saka si yes. Mutya Datul. Uy, bigatin mo siya, Datul. Ang Yes. ating only crown for Miss Supranational. Yes, Okay. sobrang bata pa rin niya up to now. Tapos, after nun, that night, so sinabi sa akin na parang you have a potential. You should try joining a national pageant. Go for Binibining Pilipinas, sabi nila. So, feeling ko, kinikeme lang nila ako. Pero, syempre, kinuwento ko pa rin sa handler ko yon na, ay, sabi po nila ganto ganyan. Pero bata pa ako, like 19 years old talagang. Sunod-sunuran lang talaga. Tapos, after nun, ang ginawa namin is, dinala ko sa Manila ng mga handlers ko for a go-see sa Kagandahang Flores. Hindi kasi, KF, okay. yes, hindi kasi siya yung, yung pagdating mo doon, sasalang ka agad for Binibini. No, i-screen ka pa nila if saang pageant ka pasok. So, nag-screening ako, nag-go-see ako for KF, ang dadaming pageant girls na talagang veteran na sila. Nakasabayan mo. Kasabayan ko. Tapos ako, ang nasa isip ko lang, okay, pagbigyan ko lang sila yung mga handlers ko. Kasi parang that's the way na mag-give back na lang ako para sa mga ginagawa nila for me kapag may pageant. And then, after nun, after the go-see, sabi sa amin, so, wait for a message. If natanggap kayo sa go-see, if wala kayong matanggap na message, then Good night. yes, go home na. So, for go-see, go home kapag walang natanggap na message. Tapos, after 2 days, hindi na ako umaasa. Oo, talagang nag-buffet na ako, nag-samji na ako at lahat-lahat. Kinain mo na lahat. Kinain ko na lahat. Tapos biglang nag-message ang KF na you are qualified for the screening of Binibining Pilipinas. Niluwa mo yung Samji. Yes, talaga. Nag-laxative ako pa. Then after nun, nagdadalawang isip ako kung sasabihin ko ba sa handler ko or Kasi pag sinabi mo, itatago tuloy ko na lang. Kasi hindi naman talaga ako ready. Pero sayang, bilang risk-taker at Capricorn tayo, go lang ng go. Sinabi ko doon sa handler ko. Then nagpunta kami ng Manila ulit for the go-see sa Binibining Pilipinas. Then ayun na, we are more than 70 nung screening for Binibining Pilipinas noon. Nandun si Samantha Bernardo, si Vicky Rushton, si Samantha Panlilio, tapos pati si Hannah Arnold, yung Miss International mismo. Yes. Gabriel Basiano, yan sila yung mga kabatch ko. Tapos after nun, sabi ko, okay lang, bata pa naman ako. 19 years old. Kasi puksaan. Yes. 19 years old, bata pa naman ako. So pagdating ng Binibining Pilipinas, kailangan mo doon, mag-enter ka ng naka-casual wear. Pero pagpasok mo sa New Frontier Theater, magpapalit ka na agad ng two-piece. Ang mahirap, naka two-piece chicken joy ako. Kasi hindi pa talaga nakatone yung body ko that day. Kasi nga, hindi ko naman inaasahan. So, at saka bata pa ako Sila talagang ready sila. Like, may mga nag-undergo na ng procedure. Tapos sabi ko, okay lang, bata pa naman. Yun lang palagi sinasabi ko sa sarili ko. Until meron akong nakausap, she's from Batangas, she's Maika Rosal. Then, naging emotional siya na dream niya daw talaga sumali ng Binibining Pilipinas, ganto ganyan. Parang nakita ko din yung purpose ko sa kanya nung araw na yon na total nandito na rin naman, sayang naman kung hindi makuha. So, ayun, nag-interview, nag-screening, nandun si Nagazini, yan sila yung magtatanong. Tapos, tatawagin na yung mga numbers. Na naka-swimsuit kayo, Nang naka-swimsuit, ha? Tapos, all out yung aircon talaga. Lahat ng pressure and lahat ng kaba kinain ko nung araw na yon. Tapos, after nun, natawag yung number ko. First 5 seconds, sobrang saya ko. Tapos, nung parang yung reality hits na ay, nag-aaral pala ako. So, paano yung studies ko? Paano yung ibang priorities ko? Ganon. So, pero luckily, okay naman. Pinagbigyan naman ako ng mga teachers ko.
although hindi ako nakapasa bilang running for laude ako supposedly, kaso you have to give up another dream for another dream, di ba? Yes. Sabi nga nila, you can't have your cake and eat it too. Pero masaya ako sa lahat ng naging experience ko. Kasi once in a lifetime lang yun eh. So kumbaga, well, definitely hindi natin alam. Baka magiging two-time sasali ka, pero we're still waiting for it. Pero nung sasali ka na Binibining Pilipinas, ano yung crown na tinitignan mo? Ang gusto kong maging crown nun is Grand International. Kasi nandun po yung Grand International eh. Kasi lagi nilang sinasabi na meron daw akong resemblance kay Nicole Cordoves. So, feeling ko, yung looks ko nagsusut dun sa crown na yon. Magugustuhan ka ni Uncle. Yes. Pero, sige, after ng Binibining Pilipinas, nagpahinga ka sa pageantry, sa mundo ng pageantry, nag-aral ka, nagtrabaho ka. Tapos, eto, nagulat na lang tayong lahat. Sumasali na siya ng isang municipal pageant again. Nananalo ka, tapos nag-Mutya ni Kapampangan. Ano ang naging, kumbaga, naging sitwasyon after magpahinga ng konting panahon sa pageantry, tapos biglang bugs, bumalik si Zarina Gyao? Medyo hindi talaga madali yung naging decision ko. Shoutout mo muna yung nagpamilit sa'yo. Shout out kay Dugs dyan. Baka naman. Thank you sa pagpilit. Nandito ako ngayon sa CLTV. Nakilala ko si JM. Ayan. So, yung ginawa niya, June pa lang, message niya na ako. Like, ganitong pa lang, month pa lang. December message pa. niya na ako. I mean, ang September pa, yung pageant niya, nasasalihan. So, akala ko naman, message na ako ng June, July na, ganon, or August. Tapos sabi ko, kailan po ba yan? Sa September, ganito, ganyan. Pero meron kasi akong work by that time, kaya ayoko mag-commit. Sabi ko, actually, close deal na talaga, na hindi na talaga. Sabi ko, sorry, hindi ko po talaga yan hindi po ako maka-oo kasi wala po akong time, sabi ko. Pero iba na yung priorities mo kasi. Iba na, oo. Tsaka ayoko na sana sumali ulit ng pageant kasi sobrang tagal ko nang nag-stop. Oo. Dati tinatry ko pero hindi talaga kaya ng schedule. Kaya parang nadala na din ako na, sige, give up ko na to, parang ganun. Pero one night, parang humingi din ako ng sign na if it's really for me, then bigyan niyo po ako ng sign. Tumawag siya. Parang narinig niya yung panghihingi ko ng sign. Si Dugs tumawag siya. Kasi nasa closet mo lang siya buong panahon. Oo, nandoon lang pala siya sa closet ko. Nakikinig sa mga prayers. Sign daw, tawagan ko. So, ayun, tumawag siya hanggang sa napapayag niya ako. Walang pagpupumilit na nangyari, guys. From June to September, hindi niya ako pinilit talaga. Pero tuloy-tuloy lang yung message. Pero tuloy-tuloy yon, like, please, baka naman, ganito. Baka i-consider mo, ganyan. Baka ma-consider mo, ganyan. Tapos, binabribe niya na ako. Hindi, joke lang. So ito, puntahan na natin, nanalo ka ng municipal pageant na magka-qualify sa'yo na mag-compete sa Mutya ni Kapampangan. So, meron ka bang, kumbaga, extra pressure kasi ito na yung pangalawang beses mong sasali. So, kumbaga, pressure ka na manalo yung, kaya magkaroon man lang ng placement or may extra pressure ba sa yung pagbabalik ng isang Zarina Gyao sa MNK? Of course, syempre. Para sa akin, meron talagang pressure yon. Pero mas malaki yung pressure sa akin nung sumali muna ako ng municipal. Kasi what if hindi ako manalo? Doon, ganun. May mga thoughts akong ganun eh. Yeah. Pero luckily, nanalo naman. Tapos pagdating ng Mutya ni Kapampangan, parang parang mas lighter na siya compared dun sa first year na sumali ako sa MNK. Nag-mature ka na din kasi. Yes, at saka in-enjoy ko na lang talaga siya. Tsaka sabi ko, maka-place lang kami, top 5, okay na ako. Hindi ko naman talaga hinahangad yung title. Bonus na lang kasi talaga yon kasi the experience at saka yung love ng mga supporters mo, yun talaga yung makakapagpasaya sa'yo. Tsaka bigat, hindi kasi mga makakalaban mo, parang ang hirap pumasok sa 5. So, doon ko talaga na-compare na ibang-iba na yung pageant nowadays compared nung 2018. Sobrang ibang-iba na.
Like, sobrang gaganda na rin ng mga... Hindi ko sinasabing hindi magaganda yung before. Pero ngayon, like... Iba na yung dating talaga. Iba na yung dating nila. Like, they up carry talaga themselves talaga na maayos. O puntahan natin kasi nakita ko yung yung pagdurusa mo sa training. So, yung preparation mo prior dun sa coronation night, eto ba naging handa ka or mas naging na-pressure ka lang? Yung preparation ko before the coronation night, ako palagi kong sinasabi sa sarili ko na kahit saan na ako napuntang pageant, I still need to improve. Pero si Dugs masyado kasi siyang minsan tiwala talaga sa akin. Minsan ako pa namimilit sa kanya na we need to train this, we need to train that. Pero after naman nun, lahat ng mga paghihirap, yun, nagbunga naman. So I think lahat ng itlog na kinakain ko lang. Itlog lang kasi ang kinakain ko nung MNK. So, diet hacks yun. Nag-iito din ako, napakain ulit ako ng kanin eh. Pero punta tayo sa coronation night. Palakpakan natin, nakuha ni Za ang third runner-up. Thank you po, thank you po. Pero, yung unang cut kasi confident ka na makakapasok eh, di ba? Parang hindi. Hindi ka rin, mas kinabahan, yung first cut o yung top 5? Basta after na ng evening gown, lahat ng kaba talagang nasa akin na. Pero hindi lang nila halata, pero nanginginig na siguro yung buong kalamnan mo. Tsaka yung sa top 10, hindi ko siya naririnig na tatawagin ako. Kaya medyo delayed akong pumunta kasi parang lutang yung isip ko. Medyo pagod na din kasi. So, ayun. Saka anong oras na din yun? Tapos, pagpasok mo ng top 10, ito na, top 5 na. Unang-una kang tinawag sa top 5. Surprise. Pag sinuswerte ka nga naman. Nauna ka. Tapos ito, ang isa sa mga binigyan kayo ng chance na ipahayag yung advocacy nyo. So, ang advocacy mo is yung sa father mo. Yes. Yung paggawa niya ng XLT. So, gaano ka-importante sa'yo na lumaban ka kasama yung magulang mo dun sa laban na yon? Very, very relevant sila. Kasi yung laban ko na yon, parang mas nakita ko na yung purpose ko eh. Dati kasi lumalaban lang ako kasi parang gusto ko lang lumaban. Pero ngayon, iba talaga kapag lumalaban ka, then nakaka-relate sa'yo yung mga tao. Yes. And yung life mo, na-share mo talaga sa kanila and nakaka-create ka ng impact. So, syempre, given the chance na pinagsalita kami, kukunin ko talaga yung opportunity na magsalita para sa father ko. Although he's already retired na XLT maker. Pero parang that's a good good thing na they gave us a chance to share kung ano talaga yung mga advocacies namin. Yes, of course. Ngayon, madami nagtatanong, ibababa na ba ni Zarina ang kanyang heels at magpapahinga na ba siya? Or abangan ang susunod na kabanata? Hindi ko pa masasagot. Hindi, sasali siya. Decision! Pero, syempre, bihira ka lang kasing makakita ng, kumbaga, kompleto Ricardos na kandidate. May height, may weight, tapos maganda, tapos yung merienda mamaya. Hindi, I mean, kasi ang hirap kasi makahanap ng babae na talagang matangkad eh. Beauty queen material. Beauty queen material. Yung Actually. meron ka talagang, kumbaga, yung mga characteristics ng isang beauty queen. So sana, mag-text vote tayo na Zarina Gyao one more time. One more time. Siguro, iisa pa kung pwede. Pero kung dalawa, hindi na siguro. Isa lang. Ano na lang to, last hurrah siguro. Pero if ever na papapiliin ka, ano ang pageant na gusto mong salihan? Between Miss World and Miss Universe. Yun na lang. Miss World. MWPH and MUPH. So, ito yung mga... Parang graduate pageant lang naman. Parang last mo na. Gusto ko kasing experience sa Miss Universe eh. Yung talagang puksaan na Miss Universe. Yeah, gusto ko ma-experience. Why not? Mali mo naman, ikaw ang maging next Miss Universe natin. Sana. Claiming it. Okay. So ngayon, ano naman ang, kumbaga, ang biggest lesson? Sige, just to end this, isipin mo nasa harap mo ang batang Zarina. Nakatingin siya sa'yo. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Kasi syempre, this has been a very long journey for you. Bukod dun sa pag-aaral mo, sa trabaho, sa pageantry, sa family, and all.
Ano ang gusto mong sabihin sa batang Zarina? Ang sasabihin ko lang siguro is, I'm proud of you, of course. Kasi being an only child, hindi talaga madali na gawin, to make your parents proud. You always carry the pressure. Lahat nasa sayo, all eyes on you. So, I'm proud of you because kinakaya mo. And kahit anong mga naging problems, kahit anong mga chances yan, nag-take risk ka. That's the important thing, na hindi ka natakot and sinubukan mo talaga. And hopefully, hindi mawala yung ganun klaseng sigla and sigla ng heart mo when it comes sa mga bagay na gusto mong ginagawa. Ba't naiyak ako? Puyat kasi ako. Kumayak. Ako lang to. Para sabi ko, hindi ko naman journey yun. Ba't naiyak ako? Pero ito, sige, bibigyan tayo ng pagkakataon na pasalamatan lahat simula sa ulo hanggang sa talampakan ni Marvin Dugs Caminares. Saka yung mga fairy godmothers mo, yung family, pasalamatan mo lahat ng gusto mong pasalamatan. Totoo? Oo, sige. Sige, wag na. Hindi, sige, pasalamatan mo Bilis lahat. Okay, thank you so much for those people na naniniwala pa rin sa akin, lalo na kay Dugs at saka kay JM. Hindi ko naman talaga kakilala si JM. Naging friend ko lang siya because of Dugs, yung makeup artist ko. And I am so lucky to na makilala yung ganitong klaseng tao. Yung fresh. Thank you, Elixir. Wow! Naisipin Okay, ko talaga. Baka naman. And yun, thank you sa family ko for always supporting me, of course. Ayan, sa mga friends ko, sa mga lahat ng mga naging handlers ko, makeup artists, designers, lahat ng mga bumihis sa akin, especially si Sir Roel Pandilio, lagi yan, lahat. Tapos, kay Mami Oplong, hello, sa mga kina Buboy. Ayan, si Buboy before. Akong kilala nyo, handler ko rin siya. Minsan, tinuturuan niya ako ng talent. Ganon. Tapos, tawa ka. Kasi wala naman talaga akong talent. Ayan, tapos si Nay Uy, meron ka. Gusto mo pakita ko yung John Paul. picture? Wag na. Ayun, and thank you so much, CLTV36. Wow. Yes, kasi welcome ka na dito inviting me sa wakas after 4 months. 10th visit ko, napansin nyo na yung potential. No? Saka huwag ka mag-alala, di ka na makakalabas dito, magiging empleyado ka na. Wow. Hindi ako nag-sign up mo. So ngayon, sige, sabay-sabay tayong mag-hashtag Zarinagyaw one more time. Wow. Thank you, madlang people. Ibang show yun. Ay, sorry, ibang show ba yun? So ngayon, syempre gusto natin pasalamatan si Zarina na naging inspirasyon siya na hindi lang natatapos sa kumbaga isang failure or dun sa kung saan ka nahirapan ng buhay. Kumbaga sabi nga ni Rufa May Quinto, go lang. Ayan, sige. Palakpakan naman natin ang Miss Zarina Gyal, Botanic Kapampangan 2024, third runner-up and soon-to-be candidate ng Miss World Philippines or Miss Universe Philippines. Recorded to Hindi na siya pwedeng umatras. Yes. Kapag naging candidate ako guys, thank you. Pag naging candidate kayo, magbigay kayo ng tigi 1,000 Gcash na lang. Bank transfer. Ayan, maraming salamat Zarina and hihintayin namin ang iyong muling pagbabalik sa mundo ng pageantry. Sa ngayon, sige, kumain para maging ready ka anytime kasi baka dumating na yung screening padala ka na namin doon. Agad-agad? Agad-agad, kahit ngayon napunta ka na doon. Wag. Ayan, maraming salamat sa Elixir Aesthetic Center ng Vista Mall Pampanga at syempre ang Cotton Comb dito din sa syudad ng San Fernando. Ako po si JM De Jesus at ito po ang Spotlight with JM De Jesus. So, di ba? Doble-doble. Maraming salamat po and have a good day.